Hello everyone, this is Popcorn. So today magkikwento ko about sa isang movie na sobrang ganda. So let's start! Noong 2010, ang Pittsburgh, USA, ang tagsibol ay dumating na mas maaga kaysa sa mga nakaraang taon. Magsisimula na ang kompetisyon ng Spartan Mixed Martial Arts na may premyong $5 million. Ito ay isang kapistahan para sa mga mandirigba at laban ng mga malalakas. Isang frustrated na lalaki ang pumasok sa isang boxing gym at napatingin siya sa isang poster. Sa oras na ito, nagtitrain si Mad Dog para sa pagsali niya sa Spartan. Siya ay mayabang at dahil sa karakter niya kinatatakutan siya ng lahat. May isang lalaki na nag-volunteer para kalabanin si Mad Dog. At dahil doon gusto siyang pakataan ni Mad Dog at ipahiya. Sinabi ng coach na mag-sign muna siya ng waiver bago siya makipaglaban. Habang naglalaban sila, binigyan ng lalaki si Mad Dog ng isang suntok at napabagsak niya ito. Bumangon agad ito pero pagkatapos nun sinuntok ulit niya si Mad Dog at bumagsak na naman ito. Hindi niya binigyan ng pagkakataon si Mad Dog at binugbog niya ito. 2 suntok sa tuhod at isang mabigat na suntok ang nagpabagsak dito. Namangha yung coach sa kanya at nag-alala din siya dahil akala niya si Mad Dog ay maaaring ituring bilang isang world-class fighter. Ang kanyang pangalan ay Tommy. Umalis siya sa bahay nila 14 na taon na ang nakakaraan. Ngayon ay bumalik siya sa lugar kung saan siya pinanganak muli. Hindi na siya katulad ng dati. Ang mukha niya ay balot ng galit at pagkamanhid. Matanda na din ang kanyang ama at hindi na itutulad ng dati na lasinggero. Nagulat yung ama niya nung makita niya si Tommy dahil ang alam nito ay hindi na ito babalik. Sa paglipas ng mga taon, siya ay naging malungkot at walang kasama sa buhay. Ang Bible lang nito ang kasama niya at ang mga litrato nito sa bahay. May isang litrato si Tommy at Brandon na proud silang nanalo sa isang laban noon. Sa ilalim ng mahigpit na pagsasanay ng kanyang ama, ang magkapatid ay nanalo ng 6 Junior Olympic gold medals. Dahil sa kanilang ama, naging magaling sila sa pakikipaglaban pero dahil din sa kanya kaya nasira ang pamilya nila. Habang tumatagal, nagiging alcoholic na ang kanilang ama hanggang sa nagiging iba na ang ugali nito. Hindi na matiis ng kanilang ina ang pagiging violente ng ama nila kaya nilayasin nila ito. 16 years old lamang nun si Brandon noon at dahil na in love siya, pinili niya magstay at piliin yung girlfriend niya. Ngayon si Brandon ay kasal na at may 2 anak na babae. At nang dahil doon si Tommy at ang kanyang ina ay walang mapuntahan at pinagdaanan lahat ng hirap. At dahil sa kahirapan, nagkasakit ang kanilang ina at namatay sa tabi ni Tommy. Si Tommy ay puno ng sama ng loob. Kinamuhian niya ang kanyang ama at ang pagtaksil ng kanyang kapatid. Ngayon nagbago na ang kanilang ama. Hindi na ito umiinom pero huli na ang lahat. At si Brandon naman ay isang physics teacher sa high school at sikat siya sa mga student niya. Sa kasamaang palad ng panganay niyang anak ay masakit sa puso. Ang kita nila mag-asawa ay hindi kayang bayaran ang mga gastusin sa paggamot. Upang mapagaling yung anak niya, sinanla nila yung bahay nila. At dahil sa laki ng utang nila, hindi na nila pagkasya ang kita nila at 3 months na lang ang palugid nila. Upang kumita na mas maraming pera, nagpunta si Brandon sa isang street fight para lumaban ulit. Matibay ang kanyang pundasyon sa pakikipaglaban at hindi siya tumigil para mag-train. Lahat na nakakalaban niya doon ay mga amateur lang na kaya niyang pabagsakin sa loob ng 1 minuto. Nung ibigay niya yung panalo niya sa kanyang asawa, nagalit ito. Ayaw ito ng asawa niya dahil ayaw niya mabuhay ulit sa takot. Ngunit ayaw ni Brandon na mawala ang kanilang bahay. At pagkatapos nun, kahit may sugat siya sa mukha, ay pumasok pa din siya sa school para magturo. Dahil lumabag siya sa teacher's guidelines, sinuspend siya at wala siyang sahod. At si Tommy naman ay napagdesisyonan ng sumali para sa premyo. Ngunit kailangan niya ng isang coach at ang kanyang ama lamang ang may kakayahang turuan siya. Pero dahil nga galit ito sa kanyang ama, sinabi nitong nakipag-usap lang ito para sa training niya. At ang kondisyon naman ng kanyang ama ay sundin siya bilang coach. At sa oras na ito, si Brandon ay nagpa siya ding sumali sa kompetisyon para sa premyo. Naisip niya na kapag siya ang nanalo, hindi na makukuha sa kanilang bahay nila at mapapagumot niya ang kanyang anak. Pinuntahan niya yung dati niyang kaibigan na si Frank at inalok niya ito maging coach niya. Nagulat si Frank dahil nagretiro na si Brandon sa loob ng maraming taon. Ngunit determinado si Brandon kaya sumang-ayon ito sa kanya. Tulad ni Tommy, si Brandon ay puno ng sama ng loob sa kanyang ama. At dahil din doon, hindi niya pinapasok sa bahay nila ang kanyang ama. Hindi din niya pinakita yung mga apo nito. At di rin alam ng 2 anak niya na may lolo pala sila. Nakiusap ang kanilang ama para sa kapatawaran nito pero hindi pumayag si Brandon. Nawala ang kanyang ina at kapatid at hanggang ngayon masama pa din ang loob nito at sinabi ng kanyang ama na bumalik na si Tommy. Ang Spartan Tournament ay malapit na at binibigyan pansin nito ng buong mundo at ang isa sa pinakamagaling na player ay ang Russian fighting champion na si Kova. Si Kova ay may sunod-sunod na panalo at kilala siya bilang isang mahusay na fighter. Sinabi niyang napakadali lang para sa kanya makuha yung premyo. Kasabay nito, may isang video si Tommy na kumalat habang nakikipaglaban siya kay Mad Dog. Naging sikat ito sa YouTube.
Si Madog ay ayaw magpatalo at naglabas ng pangit ng salita bago ang laro. Si Tommy ay hindi kilalang tao lamang at hindi niya inaasahan yung mangyayari sa kanya. Sa oras na ito, sina Tommy at Brandon ay araw-araw nagsasanay at dahil nga may experience sila noon, madali na lang ito para sa kanila. 2 linggo bago ang laro, nakakuha na sila ng ticket para sa Spartan Tournament. Nakita ni Brandon ang kanyang kapatid sa press conference, ngunit hindi ito nakapag-usap sa kanya. Matapos mamatay ang kanyang ina, sumali si Tommy sa Marine. Sa isang misyon, yung lugar nila ay binomba ng kapwa din nila. Ang lahat ng mga kasama ni Tommy ay namatay maliban sa kanya. Nung papaalis siya sa battlefield, may nakita siyang armored vehicle na nasa gitna ng ilog. Dahil masyadong mataas ang presyon ng tubig, hindi mabuksan ng mga sundalo ang pintuan para makatakas. Binuksan ito ni Tommy at nailigtas sila. Bago pa magpasalamat ang mga sundalo kay Tommy, nawala na siya. Matapos maging sikat sa internet si Tommy, nakilala nila ito, na yung lalaki nagpatumba kay Madog ay ang tao na naligtas sa kanila. Nang gabing yun, hiniling ni Brandon kay Tommy na magkita sila sa beach. Huminto si Tommy sa di kalayuan at papalapit sa kanya si Brandon. At nagsabi si Tommy sa kapatid niya na hindi nito tinupad ang pangako niya at dahil doon naghirap sila at namatay ang kanilang ina. Ngayon, ang kanyang puso ay naging manhid na. Wala siyang pakialam sa sino man o ano paman. Nais ni Brandon na patawarin siya ni Tommy dahil 16 years old pa lang siya noon. Mula nang umalis ang kanyang ina at si Tommy, nagdusa din siya ng maraming taon. Hindi niya alam na may sakit ang kanyang ina at wala siyang pagkakataon na makita ulit sila. Nagdusa siya sa mahabang taon at walang kasama. Nung nagkita sila, akala ni Brandon maaayos pang relasyon nila pero lumala lang ito. Sa National Day, pinatunog na Atlantic City, New York ang tunog ng Sparta. Nagtipon-tipon mga boksingero, mga tagahanga at iba't ibang media. 16 warriors ang maglalaban para sa $5 million sa premyo. Ang spotlight ay kumikinang at ang octagon cage ay nakatayo sa gitna. Bago ang laro, ang lahat ng tao ay nakatuon sa bayani ng gera na si Tommy. Hindi lamang niya natalo si Madog ng madali na isave din niya ang kanyang mga kasamaan sa digmaan. Ngunit hindi siya kilala sa mundo ng labanan. Walang nakakaalam ng kanyang pinagmulan. Ang taong ito ay tulad ng isang misteryo na may isang mahiwaga at malakas na pwersa. Wala siyang music entrance, walang mga sponsor at hindi nagbigay ng mga panayam. Sinira niya lahat ng mga patakaran. Agad na nagsimula ang labanan at kalmado umiwas si Tommy at tinapos ang kalaban sa isang suntok. Para siyang isang mabangis na hype na kayang patumbahin ang kalaban na isang suntok lang. Pagkatapos ay tumalikod si Tommy at umalis sa battle arena para sa next round. Nagulat ang lahat, siya yung walang takot at pinaka-cool na mandirigma. Sa ilang minuto si Brandon naman ang nakapaglaban. Bago pumasok sa battle arena, binigyan siya ng thumbs up ng kanyang ama upang hikayatin siya. At ang pagiging guru niya sa physics ay naging usap-usapan din. Inihambing siya ng isang host sa isang maliit na goldfish na naligaw sa fondang pating. Gumawa din ang kalaban ng poster para turuan ng physics teacher ng lesson. Kung ikukumpara sa kanyang mga kalaban, ang taas at bigat ni Brandon ay halatang dehado. Hindi maganda ang unang pag-ikot, direkta na pabagsak si Brandon. Hinampas siya ng kalaban at tumalikod upang sakalin si Brandon. Ang pakikipag-away sa lapag ay ang best ni Brandon, ngunit naunahan siya ng kalaban. Nasasakal siya, halos lahat naisip na hindi siya makakaligtas sa unang pag-ikot. Sa kabila ng matinding kirot, hindi niya ito pinansin at nalagpasan niya ang 20 seconds. Matapos ang laban, nagsimula kaagad ang pangalawang ikot ng laro. Matapos gumawa ng harapan na yakap si Brandon, sinubukan ng kanyang kalaban na bumangon. Gumawa ng scissor kick si Brandon at nahulog ang kalaban niya. Matapos ang isang rolyo, matagumpay na ginamit ni Brandon ang Kimura lock technique. Hindi na makagalaw ang kanyang kalaban at dahil hindi niya nakaya, nagtap na ito at nanalo si Brandon. Nanalo si Brandon sa laro at matagumpay na naka-advance. Sa oras na ito, ang asawa ni Brandon ay hindi mapakali. Binabantayan ang kanyang phone. Nang buksan niya ang text message, nakita niya na nanalo si Brandon. Hindi niya mapigilan ang kanyang kaba at tuwang-tuwang tumalon. Matapos ang unang pag-ikot ng elimination round, 8 warrior lamang ang matitira upang sumulong. Sa gabing yun, ang magwawagi ay lalaban sa 2 magkasunod na laro. Nagsimula ang ikalawang round ng knockout round, at si Tommy ay tulad ng isang galit na leon, nakikipaglaban sa kanyang mga kalaban na walang awa. Sa ganitong paraan, parehong nakapasok ang magkapatid sa semifinals matapos ang isang gabi ng labanan. Matapos ang laro, si Tommy ay nag-isa sa game hall upang makapagpahinga. Excited na sinabi ng kanyang ama na proud siya dito. Siya ay nagsusumikat upang matubos ang kanyang mga kasalanan sa kadahilan ng gusto niyang bumalik sa kanyang 2 niyang anak. Ngunit maraming sinabi si Tommy na sumira sa puso ng kanyang ama at hinagis niya ang mga coins na hawak sa kanyang ama at sinabihan niya itong umalis na. Tinignan niya ang kanyang ama papalayo at nakaramdam din ng lungkot si Tommy. Ngunit ang pagkamuhi niya sa kanyang ama ay malalim at nahihirapan siyang alisin. Naglasing na naman ang kanyang ama at nakinig sa Moby Dick sa radyo, galit na sumisigaw at umiiyak. Nakita niyang nasasaktan ng kanyang ama at nararamdaman din yun ni Tommy. Nang gabi ngayon, ang stadium ay puno ng mga tinig at ilaw. Sabay-sabay na sumisigaw ang lahat, Hero Tommy, sumisigaw para sa kanya. At ang mga Marines ay kumanta ng Victory Day habang papasok siya.
Nagbigay din ng respeto si Tommy sa unang pagkakataon. Ang lalaking tulad ng isang leon ay umakit ng pansin ng buong mundo. Si Mad Dog ang magiging kalaban niya sa semifinal. Sa loob ng maraming buwan, inabangan ni Mad Dog ang pagkakataon na yun para pahiyain si Tommy. Galit na tinignan niya si Tommy at pinupupok niya ito ng 2 beses. Sinabi nitong bubugbugin niya si Tommy at di niya ito pagbibigyan ng pagkakataon. Gayunpaman, kabaliktaran ang nangyari. Si Tommy ay hindi natakot at sumugod. Sinapak niya si Mad Dog at inipit niya agad ito. Ito ay tulad ng isang galit na leon na kumakain ng kanyang biktima hanggang sa sapilitan na pilit siyang hinila ng referee na gawang iligtas ni Mad Dog ang kanyang buhay. At dahil sa kasiyahan ng mga tao sa pagkapanalo ni Tommy, umalis agad si Tommy sa battle arena. Sa semifinals naman, si Brandon ay nakatapat ang Russian champion na si Koba. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na makita niyang kanyang asawa sa arena. Halos lahat ng tao ay nahihiyawan para kay Koba. Maraming nagsasabi na mamapatay lang nito si Brandon. Lahat sila ay kinakabahan para kay Brandon at iniisip kung hanggang saan ito tatagal. Si Brandon ay dihado sa simula. Tinamaan siya ng kamao ni Koba na parang bagyo. Prinotektahan niya ang kanyang ulo at nakaligtas sa unang round. Sa ikalawang round, wala pa din siyang chance para lumaban pabalik. Binigyan siya ni Koba ng isang matibay na paghagis ng balikat. Ang mga kamao nito ay dumiretso sa kanyang katawan at nanghina na ito sa lapag hanggang sa tumunog ang whistle at nasave na naman siya. At pagkatayo niya, nakaramdam siya ng hilo. Sinasabi ng coach niya na tumingin ito sa kanya at ini-encourage siya na nandun siya para manalo. Kung hindi niya ito lalabanan, talo siya. Kung hindi niya ito lalabanan, mawawalan siya ng bahay. At iniisip nito ang kanyang asawa at anak. Nabuhayan na ulit si Brandon para makipaglaban. Para sa kapakanan ng kanyang pamilya, siya ay dapat manalo. Sa ikatlong pag-ikot, binigyan niya ng counter-attack si Koba at mabilis na nagbago ang sitwasyon ng laro. Habang nakikipaglaban sa pamamagitan ng Iron Net, itinapon ni Brandon si Koba sa lapag. Sinasamantala ang sitwasyon na ayos ang krus, ngunit lumaban si Koba upang makalaya. Nakuha ni Brandon ang pagkakataong muli at muling nilak ang tuhod. Namumula at namumutla ang katawan ni Brandon dahil sa higpit. Sumisigaw si Koba sa sakit at sa wakas ay hindi na ito natiis at sumuko na. Nanalo si Brandon, natalo ang di natalo na alamat at lumikha ng isang himala. Kinabukasan, inulat ng CNN ang pinakabagong balita ni Tommy. Natukoy ng militar ang totoong pagkakakilanlan ni Tommy. Ang kanyang orihinal na pangalan ay Thomas Conron. Binomba sila ng mga kalaban at namatay lahat maliban sa kanya. Ang kanyang pinakamatalik na kaibigan na si Manny ay namatay din sa sakuna na ito. Lahat ng mga pinakamalapit ng tao sa kanya ay iniwan siya. Ang pakikilahok sa Sparta sa oras na ito ay upang manalo ng isang premyo at ibigay ito para sa asawa ng kaibigan niya na namatay. Nagulat ang lahat dahil si Tommy at Brandon na lumahok sa finals ay magkapatid. Gayunpaman, walang magkapatid sa laro, lahat sila ay lalaban. Kasabay ng pagsigaw, sunod-sunod ang pumasok sa arena ang dalawang magdiringpa. Isang galit na leon kumpara sa isang tahimik na leon. Sino ang maaaring tumayo sa labas ng octagonal dragon, maghihintay at makikita ang lahat? Si Tommy na mabilis gumalaw at malakas sa pagsuntok. Matapos ang pagsisimula ng unang pag-ikot, mabilis niyang pinabagsak ang kanyang kapatid. Ang bawat suntok ay may kasamang galit. Ang bawat suntok ay walang awa. Kahit na matapos ang tunog ng sipol, binigyan niya ng mabigat na suntok ang kanyang kapatid. Matapos magsimula ang ikalawang pag-ikot, mas naging matindi si Tommy. Ang kanyang mga kamao ay walang sawang sumusuntok kay Brandon. Bumagsak si Brandon sa gilid at tinatanggap lang ang mga suntok ni Tommy sa kanya. Siya ay galit na galit at ang apoy sa kanyang puso ay nagsimulang umapoy. Matapos ang ikatlong pag-ikot, nag-counter-attack na si Brandon. Gamit ang kanyang ground control technique, mahigpit niya nilak ang kamay ni Tommy. Pinilit na si Tommy na mag-tap na, ngunit ayaw ni Tommy hanggang sa mabali ang braso nito. Pagkatapos ng lahat, si Brandon ay gusto nang sumuko dahil sa ginawa niya kay Tommy. Ngunit dahil sa inasta ni Tommy at parang hindi niya kapatid ang kalaban niya, kaya nilabatan din siya ni Brandon dahil nga sa puot at sama ng loob ni Tommy sa mahabang panahon. Pinilit niyang sinasabi na magtap na si Tommy dahil ayaw niyang mawala ulit ng kapatid niya. Gusto niya magsimula ulit sila. Patuloy na nagsasalita si Brandon, nagsusorry ito sa kapatid niya dahil sa nangyari sa kanila noon. Siguro ang gusto lang marinig ni Tommy ay ang salitang mahal siya ng kuya niya. Nang sumigaw ang kanyang kapatid ng mahal kita, tuluyan na ring sumuko si Tommy. Sobrang nakakaiyak yung part na to. Yumakap ng mahigpit ang magkapatid. Sa sandalang ito, nagpatawaran ang dalawa. Pagkatapos nito, umalis sila sa battle arena na magkasama at umuwi ng magkasama. Ang movie na ito ay na-release noong 2011, directed by Gavin O'Connor. Ito ay sobrang exciting na movie lalo na sa mga kalalakihan. Ito ay isa sa ilang mahusay na pelikula sa larangan ng boxing. Nagbigay din si Tom Hardy ng perpektong kasanayan sa pag-arte para sa pelikulang ito. Ang ugnayan sa pagitan ng ama at anak sa pelikula ay ganap na naglalarawan ng isang bagay.
Na kahit na may poot, may pag-asa pa rin. Bakit kinamuhian ni Tommy ang kanyang ama at kapatid? Iyon ay dahil sa kanyang puso. Palagi siyang may malalim na inaasahan para sa kanyang ama at kapatid. Ang pagnanabik na makuha ang pagmamahal mula sa kanila. At dahil nga nakaramdam siya ng pagtataksil sa kanyang mahal sa buhay, nagkaroon siya ng poot. Ang gusto lang naman ni Tommy ay maayos sa tahanan ang pagmamahal ng kanyang ama at kapatid. Ngunit kapag ang pagnanasang ito ay hindi pinapansin at nasisira, ang poot ang nananaig. Ang karahasan sa tahanan ng ama, pagtataksil ng kapatid, malungkot na pagkamatay ng ina at pagkamatay ng kaibigan. Ito ang mga naranasan ni Tommy. Ang kanyang pagkamuhi ay hindi naman makakakuha ng anumang sagot. Ang pag-ibig ay hindi nakukuha ng sagot. Walang pag-ibig ang mamumuo kung puot ang paiiralin. Sobrang ganda ng ending nito. Actually, si Tommy ay kinain na ng sama ng loob niya para sa kanyang ama at kapatid. At alam naman natin walang mangyari at lalo lang tayo mahihirapan kung papairalin natin ito. At alam ko naman kapag may nagparamdam sa'yo na pagmamahal ay mawawala din ito. Kaya wag na wag niyong hayaang lamunin kayo ng sama ng loob at matutong magpatawad muli. I hope you like my story. If you want to see more, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell for more upcoming videos. See you!